Diskarte o diploma, ang sagot ko po dyan ay depende. Nakadepende yan sa tao. Kasi kung diploma ang pipiliin natin, marami namang maraming nakapagtapos, pero hindi lahat nabibigyan ng magandang oportunidad. Kasi kapag ka diploma, halimbawa nakapagtapos ka, ano ba yung mga unang pinipili ng mga kumpanya? Siyempre, unang pipiliin nila sino mga school, mga nakapagtapos sa school ng UP, Ateneo, Lasal. Yan yung number one ng mga unang mga pinipili. Susunod, titingnan kung yung grades mo pa maganda. And hindi naman lahat sa atin may kakayanan na makapag-aral sa ganung school. So, kung may diploma ka, hindi ka nakapag-aral sa ganung school, kailangan mo pa rin ng diskarte. Kailangan may maabilidad ka rin sa pag-aaral. Kasi, bibenta mo nga yung sarili mo, di ba? Iyaano mo. Tanungin nila, why should I hire you? Yung mga ganung bagay. Tatanungin nila sa'yo, syempre, ikaw, lahat ng mga mabuting qualities, sasabihin mo, di ba? So, kung halimbawa nga na kung diplomang pipiliin mo, kailangan mo pa rin talaga ng diskarte para umasenso ka. And hindi naman lahat ng nagsisimula agad sa taas. Siyempre, lahat magsisimula muna sa baba. So, yung mga iba naman na, may mga iba naman na hindi naman nakapagtapos, walang diploma, pero umaman. Kagaya ni na Boss Toyo, yan, ni na Manny Pacquiao. And yung mga iba pang nasa ibang larangan na sinwerte sa negosyo, yun yung mga pinili yung diskarte kasi wala silang choice kundi umasenso. And sila talaga yung mga nagpursige para umasenso or umangat sa buhay. So, hindi rin naman kasi puro diskarte lang kailangan. Kagaya ng sinasabi nila. Kailangan meron ka rin Kailangan yung ginagawa mo nasa tamang opportunity ka. Or right opportunity na sinasabi. Kasi kahit anong sipag mo, kahit anong diskarte mo, kung wala kang right opportunity, hindi ka pa rin na-asenso. Bigyan natin ng example. Halimbawa, merong magtataho. Diba? Merong magtataho sa inyo. Hanggang ngayon, magtataho pa rin. Hindi pa rin ma-asenso. Bakit? Kasi kulang ng right opportunity. So, kung diskarte yung pipiliin mo, halimbawa, wala ka ng chance na makapag-aral, kailangan may tamang opportunity ka. Ano pa kailangan? Kailangan mo mag-build ng connections. Connections. Kung sino yung mga taong sasama sa iyo sa negosyo. Kasi pa yung mga tao kasi, yung mga taong yumayaman o nagiging successful sa negosyo, sila yung mga nag-build ng connections. Eh sasabihin ng iba, eh paano yan? Wala naman akong connections. 'Di ba? Wala naman akong kakilalang mga na may mga maraming connections. So yun, dito natin ipapasok yung social media. So meron mga YouTube, TikTok, and FB. So doon tayo pwedeng magkaroon ng connection. So meron akong business right now, which is right opportunity na tinatawag, sinabi ko, kagaya ng sinabi ko kanina, kailangan mo ng right opportunity. So meron akong negosyo right now na papakita sa inyo. Siya, more on delivery service, dropshipping, wholesaling, and retailing. So, meron siyang tatlong concepts na once na ginawa mo ito, pwede kitang matulungan paano mag-grow yung business mo. And proven po talaga siya, kahit ako po, napatunayan ko sa sarili ko na pwede talagang kumita ng malaki. Kung pagkita ng malaki yung pag-uusapan, kayang-kaya po talaga.
Basta gagawin lang po natin siya. So, kung interested ka po na malaman or matutunan kung paano po ito ginagawa step by step, message mo lang po ako dito sa Facebook account ko. And pagtutulungan po natin at ng team ko kung paano ba kumita ng malaki dito. So, message nyo lang po ako. God bless.